Kanang kinaiya ni Shane Pearl, liwat na ni Ma'am Pearl. Kunya, si Inday Jinjin sa tuwa na muliwat ni Sir Vincent. Mo na, nabahin ba? Tuod doon. Kumusta na ka si Vincent, no? Dito sa Bilibid Prison? Vincent, toy sa Warden Bay. Kung gipatawag mo ka. What? Doon ay nangimbita na sa Blanco na imoon kong usas mga speaker sa Voices of Love. Daghan na may mga artista, bay. Membro sa Voices of Love, Dinis Manila, bay. Nabalaka lagi ko ba? Kaya bawi tatang di ko ganahan na tinagalog. Kaya natural, pasultiho ko tinagalog. Bilasan kaya ko. Nalipay na lang gani ko nga niaga nga Bulanon, akong kuyog din sa Bilibid Prisons. Kauban pagkita din ni Silda. Guest speaker ka mo? Maganda yun, kusa. Pilgig man gud ka mo sulti bay sa Ginoo, bay. Itsure ka dito sa Cebu, no? Dili ba ya? Pero leader ko kaniadto sa among gamay nga community sa charismatic. Hangtod nga nahimo kong sakop sa Oasis of Love dito Cebu. Kunya kung doon ay mga seminar sa among eskwelahan, ako gihapon ang kuha isip guest speaker. Lain-lain man lang ang tema ba? Lain-lain man lang iskutan. Apan mas gusto ko karon din kay kung kuhaan kong guest speaker, ang tema bahin man yun ni Lord. Mayo magud ka mo sulti, bay. Why lisod bay kung giyahan at tas Ginoo. Ug atong gihalad niya ang tanan atong gimbuhaton matag adlaw. Ako bitaw kanang mohatag na kong testimony. Kanang paambit na ko sa buong sa Ginoo. Matikod ko. Puno ayo. Murag dili na ako ang nagsulti. Atubangan sa mga tao. Murag gigamit ko ni Lord. Kung ba iyang gigamit anong pagsabwag sa iyang mga buong. Ephesians 6 verse 4. Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up with the training and instruction of the Lord. My brothers and sisters, na-struck ako dito. I admit, failure ako as a parent. Failure ako bilang ama ng aking mga anak. Sabi dito sa Biblia, ang pangaral at disiplina ng anak ay dapat alinsunod sa turo ng Panginoon. Ayon kay Apostol Pablo, palakihin ninyo sila sa disiplina at aral na ayon sa turo ng Panginoon. Ang disiplina, brothers and sisters, ay hindi dapat tumulak sa anak sa paghihimagsik. Ang dapat maunawaan ng anak ay ang mabuting hangarin ng mga magulang na iniligtas sila sa anumang kasalanan at panganib. Hindi ito dapat magdulot ng mga pinsala sa kanyang isip, sa kanyang damdamin at sa kanyang katawan. Doon kay Apostol Pablo, mga magulang, huwag ninyong ibuyo sa paghihimagsik laban sa inyo ang inyong mga anak dahil sa malabis ninyong kahigpitan. Kaya brothers and sisters, let us not abuse our power and rights as parents. Sa batang marunong ng umawa, dapat ipaliwanag ang dahilan sa pagdisiplina sa kanya. We should explain to our children why we are disciplining them. Ang tamang pagdisiplina ay sa layuning sila'y mapanuto at upang sila'y hindi mapahamak. Sana nga, my brothers and sisters, ay nakapulot kayo ng kahit kunting aral ng mga isinishare ko sa inyo. I hope that you have learned something from what I have just shared with you.
In difficult circumstances, God wants us to release our faith in His promise. We cannot deepen our faith without deepening our trust in His words. He can affirm His blessings upon us if we stand in His truth. So, my brothers and sisters, please allow me to end my sharing with you with this short prayer. Lord, purify whenever you want. We put our trust in your vision, in your wisdom, and in your ways. Make us better and stronger with such trial that awaits us. Amen. So, my brothers and sisters, sana po ipagdasal ninyo ako kasi po napundikto ako ng kasong rape. Alam ko po hindi ko magagawa ang pagkagahasa ng sarili kong anak. I cannot do that. I cannot rape my own daughter. Nasa ilalim kasi ako sa espiritu ng alak when that happened. Sana po patawarin ako ng ating Panginoon. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Jen, ganyan na. Bakit anta kang nagtawad o kalendaryo? Nagkaroon niya, anak sa layo. Nahibaw na di ay kulula kung ano sa adlaw o huma. Ako sa man din. Wa ka na kahinumdum lula, no? Birthday ugma ni Mama Pearl. Kayo sa mo sa ugma. Ay, gusto. Birthday di ni Perla. Ay, murang buhay kiso. Di na tingali mag-celebrate. Mag-celebrate sila lula, uy. Sila nga si Almor o si Shane Pearl. Uy, tanong naibaw man ka? Kay naminaw man ko sa pultahan ni Mama Pearl. Wa man gud natarong uglak ang ilang pultahan. Nilusot man ang ilang tinog, mang nakadungog ko. Jin, nahibaw kong doon na kay mang motibo sa imong gibuhat karon. Manghinaot ko nga magmalampuson ka. Magmalampuson lagi ko, lola. Nahibaw man ko ba nga pinangga gid ko sa Ginoo. Lola, ato sabuton si Noy Dondon o si Inday Gina. Ha? Sabuton sa unsa man? Sa unsa, Jin? Kuan lola ba kanang unsa gani tawag na kanang manganta ta niya inig kadlaw? Magmanyanita. Oo, magmanyanita ta ni Mama Pearl inig kadlaw, lola. Oh, sige. Aron sad nga malipay siya ba nga nakainumdum ta sa iyang adlaw na tawhan nga makagreet ta niya ika-birthday niya, di ba? Oh, sige. Unya, atong sabuton sila si Noy Dondon. Oh, sige na. Aron ba daghan ta? Sige. O sige lola, ako sa atuan sila si Noy Dondon ha o si Inday Gina. Wala, sige. May pa si Jinjin. Nainumdum pa sa birthday si ang mama. Ako nalimot yun ko. Basta, makamaon na din si Jinjin. Walay sukot, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalungan.